Hello sa inyo dyan mga Konnichiwa ko. Ako nga pala si Paulol Sama. At ngayon dadaanan natin ang mga natenga nating memes ngayong season 3 ng ating pagka-quarantine. Alam ko hindi ito yung mga season na ating inaabangan tulad ng season 2 ng No Game No Life at mga iba pang season dyan na inaabang-abangan nyo dahil ngayon kinatintiisin to. So nga hanggang inaantay natin matapos ang extension, daanan muna natin ang mga anime memes ngayong linggo. Ikuzo Minasan Jordan. In New York, I'm Millie Rock. Hiding in my socks. Attack on mga tito tanod natin dyan. Kailangan natin iwasan. Siguraduhin nyo kasi meron kayong quarantine pass. Ano ba? Kaya tayo nadadali. Sunod! Oh, Naruto! Sabi ko sa inyo, may ibig sabihin to eh. Kaya yan may hiwa kasi di na ako virgin sa anime. Okay, matagal na tayo nanonood niyan. Paolo, Naruto lang alam mo. Normie! Ito lang meron ako dito kasi ito binili ko nung bata pa ako. Kaya huwag ka nang maarte dyan. Hasukashi Dono Senpai, ha? Wala na tayong hiya-hiya dito. Bakit ako nandun? Oh, maraming salamat. Nasama tayo. Ay, di. Anong genjutsu ba to? Na ba tayo nagiging probinsya? Yehuri mo na i-copyrighted. Nanay mo. Basta may Dede Opay Daisuke. Ate paborito. Yes, mga prank technique para sa easy pera technique. Okay, dead meme, pero okay lang. Ayoko na nakikita yung sarili ko sa mga ganito. Tagal na nun. Pero maraming salamat. Oh, naku po! Ikuzo, si Minasan! Oh, babawi ako! The fuck? Leche! Higaw! Nako! Nako po! Sino nga ba yung may dalawang ulo sa Naruto? Nakalimutan ko. Yung karang Karamiya doon. Hindi ba si Kakuzu ba yun? Yeah, may dalawang boy si Kakuzu. Alam ko eh. Tagal na nun, men. Ang pagbagsak ng Kono, ha? Okay, ate harami. Wow! Dami nilang chakra. At syempre si Enrale, hindi namamatay-matay na Enrale, maraming salamat. Diba, gusto ka na bubuhayin na aking Konnichiwang dugo. Sunod! From Ramon, saglit lang naman yung lockdown. Ayoko na. Parang ano ba to? Parang yung energy ball na Goku. Gaano katagal? Yung lecheng tira na yan. Okay, alam ko iba dyan, tirang-tira na sa bahay. Kung sino-sino lang gustong itira. Isang episode lang to, pero nung inere to dito sa Pilipinas, isang linggo yan, okay? Ginatas yan ng ads. Okay lang yan. Sunod! Tom Senpai. Pilipinas! Malalaman ng mundo ang aking hinagpis! Ang aking pagdurusa! Hindi ko ha. So, atin ang Hidden Wealth Village dito sa Pilipinas. Maraming salamat. Ako mga palala ng palala ating season 3 ng ating mundo. Diba kung ano na nangyayari. Daming mga sakit, daming namamatay na buhay daw. Kala mo filler episode lang yun, hindi. Ay, kapatid ni Kim Jong-un. Ito yung Russian na commander. Sino to? China ba to? Ba't meron tayo ditong Kohai at ating Gal? At ang matcha dito ni Tita Mocha. Sunod, maraming salamat. Salamat. Hindi! Gusto ko nga ma-monetize eh. Ano ba? Ang buhay ay hindi Daijo Burat, leche. Ako'y nalulungkot na alam ko lahat ito. Ano nang nangyari? Di ko kilala to. Okay, ito kilala ko to. Medyo bago tong kulturang anime. Landlord! Okay, ako ay hindi proud sa mga pinagdaanan ng aking mata. Omerito gozaimasu sa ating mga frontliners sa araw-araw binubuwi sa kanila mga buhay na walang plot armor ng anime. Alam ko mahirap yan, kaya maraming salamat sa inyong lahat. Kaya tayo na-demonetize from Bien. Alam nyo na, leche. Hirap maging Konnichiwa sa YouTube, okay? From Zeus. Onichan, wag! Kala ko mamahal mo ko, pero buhay nga siya, okay? Malakas ang plot armor niya. Mo ko nilalawayan, Onichan. Onichan, dice!
from Sue. Local businesses are encouraging employees to work from home. Also, more people are requesting for non-contact food delivery. That means Okay, call center, tsaka, madali lang yun. Hi, ako po si Travis Kraft. Welcome sa Kusina Ko. Si Travis Ojisan, yes. Don't worry, Daddy. It's okay. If those people do tell you no, Hindi! we'll Hindi. grill at them until they say yes. Ayoko na itong tignan, technique! Ah. Really? Mr. Tucker. There you are. Sunod. From Riku. Oh. Chika! Chika dance. Tagalan nito ah. Ano meron? I got a wish, yeah. I got a wish, bitch. Hey! I wanna whip, yeah. My Glock on a whip, yeah. My money Kim on Kro... it. From Digon? BB somewhere. Oh, kaya. Lahat nila may. Total, parang naman talaga hapon na yung salita niya. Hindi ko na maintindihan. Trip para nasa Hey! moon, yeah. Tropa frozen na lahat sila. Ito ating Queen Prom D. Pucha, opay pala. Panalo na. Ano ba to? Parang reference to ng ano pangalan nun? Yung laging nang iaasar na manga. Ayun, Miss Nagataro. Miss Nagataro. Yeah. Don't bully me, Nagatoro. Yeah, mga fetish nyo, leche. Sunod. Kung gusto nyo pag-usapan natin ng mga pinanood kong anime at manga ngayong quarantine, paabutin nyo to ng 25k likes. Baka di ko lang magugustuhan yung pinag-uusapan lang natin yung mga ginagawa ko. Kaya sabihin nyo sa akin kung gusto nyo gumawa tayo ng ganong klaseng video. Maraming salamat. Sunod. Okay. Saan ka pupunta? Ho! Papaload lang ko po. Ito na yung sinasabi ko sa kayo sa tanod eh. Sir! Lumalapit ka pa. Imbes na umuwi ka na po. Alam mo, curfew hours na ito. Galing mo, Chan. Di ako makakapag-load kung di ako lalapit sa tindahan. Ang galing, Mario. Oho! Di lumapit ka naman. Tama naman. Halika rito, Wakai mo, no? At syempre, pagtotoo sila. May thermal scanner pa. Papasukin ka ng batuta. Ay, hawak niya phone. Phone ba yan? Para i-record, tapos mapapahiya na naman sila para mapinanood natin dati. Matigas sa ulo mo. Kasi quarantine pass de su, ha? Maayong gozaimasu konnichiwa sa iyong pinadala. Convenient city. Wala alam ako lumabas na ang buong kapangyarihan ng Akatsuki. Kaya natin pangarapin na matapos na ito. Kaya magtulungan lang tayo, di ba? Sobrang lakas sa ating kalaban, lumabas na Akatsuki. Naghahanap na ba ng intern ng mga Akatsuki ngayon? Maraming salamat. Si Sasori ba to? Ito yung kanyang puppet. Yung kalbo niyang puppet. Nakikita niyo ba yung mga sinuli? Nandun lang sa gilid, oh. Kailangan mo na sharingan para makita mo na maayos. Maraming salamat. From Aldrin. Lenny Sama Politics is War. Money, Mr. To Mr. Oh, that editing! Ang pagmamahalang ayaw mag-aminan. Maganda to, panoorin nyo to. Politics is War. Enrile, pati opay. Sino-sino to? Wait lang, kailangan ko makita. Assistant ba ni Kaguy? Assistant ba ni Lenny si Bong? Hindi naman Bato. Kaicho! Oh, that editing crap. Dekalidad. Maayo gozaimasu. Sino unang may in love sa isa't isa? Kailangan ko palitan to para hindi tayo makapiright. Maraming salamat, TN. Ay! Lagi kayo nag-aaway. Kunyari lang yan. Dahil mahal talaga nila ang isa't isa. Ngayon din ako nung high school ako Dahil ko nilalait, lagi ko pinagtitripan yung mga crush ko para pansinin nila ako. Pero gusto ko talaga sila. Diba? Kailangan natin inis-inisin parang sila Nagatoro, Kanira. Mga natututunan natin sa anime ito, mga konnichiwa. Maraming salamat. Sunod. Ayoko na. Okay. Makinig kayo para hindi dumami. Hindi yan totoo. Okay. Hindi ka magkakaroon ng harem sa ibang mundo. Mamamatay ka lang. Okay. Hindi ka diretso langit dahil sa mga pinagpapanood mong Alec chat. Right? Right med. Limited. Limited.
釣りが必要恥ずかしがらないで Hey! Oh, 対 geez. 等目の Oh! 目のありますか薬が必要 Oh shit! Kaya walang katapusan ang probinsyano. ありますか Eh! 対等目とはレコロなの Ang daming chakra ng video na to! みんな癒されてほしい Isa pa. Kulang. Sobrang hype ako, pasensya na. Sumimasen dash puta. Saan niya nakuha to? 対等目のありますか Saka! 薬が必要 Mamamamasa ka. ないで対等目のありますか Saka! 癒さ Ah! れてほしい Masa ka, di ba parang, what? Sino masa ka? Try nga natin kung sakto. Japa. Nasa mga konnichiwa dito. Wagmahi hiyan magtanon. Hindi yan ibig ko sabihin. Ano ba? Ang laking tulong yan, leche. 尋ねるのをためらわないで。 Ito ba yung mas sakto? Ito nga, gawa ka kayo ng galing talaga para eksakto. 尋ねるのをためらわないで。 Niloloko mo ako, hindi pala eksakto, leche. Tazunero no amarino wanabe. Tazunero no tamera wanaide. と考えてあげられなって From Adrian. Daddy! Sabi ko anak, bakit? Diba, Tazunero no tamera wanaide? Huwag ka mahihiyo magtanong kung bakit lumalapit si Tito sa'yo. Chile! Baka ka ba? Baka des ka? Kaya mga gusto ko binubuhay ang mga patay na meme gamit ang makabagong teknolohiya ng pag-i-edit. Maraming salamat. Ano to? Anong tinatanim mo? Ay, maganda yan. Panoorin yan. In this corner of the world. Medyo may feels yan. Kung gusto nyo may maramdaman, alam ko wala na kayo nararamdaman. Huwag mahihiya magtanong kung ano ang title niyan. Tazunero no Tamariwenaide from Ice Curry. Akala ko isa Tito na naman. Diba? Iba rin naman Tito yan, di ba? Bata rin ang hilig niyan. Oh! Chines, hama! Sumimasen dash po ha? From Kenneth. Ba't saktong-sakto? Para malaman kung gaano kasakto. Magsasabay natin. Pariwata sila ng klase ng sound effect. Ano man tawag niya? Oh, remix on the spot! Hey! Tazunero no Tamariwenaide. Sunod! From Jota Duterte. Yep, ang paglalaban. Dilawan! Sabi ko na nga ba, ang paglalaban ng ating mga tito. Ano ang iyong stando? Ilabas mo. Tama na, ang season 3. Okay, sunod from Renan. Domestic na kanojo kung sa mga nagtatazunero no Tamariwenaide dyan. Namang isipin na sa puso mo ako'y pangalawa. Isang dekalidad na basura anime ako gusto ko mailigay sa mga ganito. Binabasa ko yung mga ganito at naiinis na ako. Sobrang tagal. Sabihin mo na ako sino yung mamamatay, sino yung buntis. Oo na, sige na, oo na, author. Alam ko gatas na to para yung paggatas mo sa dede ni Hinas. May mga fetish dyan ang gusto ng teacher. Ayan, bagay sa'yo tong anime na to. Na, muli kang makasama! Ano ang nilagay? Hindi mapalagay! Yan, ano to mapagbigay na babae kung alam nyo ibig ko sabihin. Wholesome to. From Aldrin. The Willionaires Detective Anime. Nalala ko na. Ito yung bago anime ngayon. Ngayong spring. Willis Hama! Nadali lang, alam ba si Willis Hama? Sa age of 6 million, hindi pats, kung hindi pera. Wala ko nakikita. Ayan. At sakto. Willis Hama! Okay, wala ako nakikita. Sandali. Ayan, meron ako isang butas dito na nakikita. 気持ちよくしてあげるね Go! Oy! Oh, Chap! Oy, ba't nandyan ako? Oh, Chap! Oh, di ko makita. Kaya pinaliligo sa araw. Ano? Hindi! Ang kayamanan niya. Ang daming copyrighted na kanta. So,
Tito Claro? Wasak ka! Tito Manny! Hey! Doon tayo sa likod ni Ivana. Alam niyo na kung bakit. Una si Tito Willie, tapos si Tita Ivana. Maganda ba to? Tangi na daw. Tama ba yung narinig ko? Tangi na. Maganda ba yung anime na yan? Inisip mo kung papanoorin ko eh. Comment nyo nga kung yan ang papanoorin ko o hindi. O maganda ba siya o hindi. Kailangan ko yung mga nanonood dyan para makapag-save ako ng buhay. Sunod. Maayong gozaimasu sa iyong binigay. Sunod from Rafael. Mga batang nabuntis ng maaga. Konosuba niya, pero classic na yan. Parang, alam niyo na yan, parang isekai. Ang higpit pala nung nilagay ko. Naramdaman ko yung ulo ko tumitibok ang puti. Leche! Tulo effects ng aking nararamdaman sa... Okay, pinaalala mo pa. Maraming salamat. Sunod na. Attack on paint. Nasaan yung paint dito? Nai! Meron siyang gear, okay? Kailangan isa ka nga... Pucha, talagang gusto niya eh, no? Sanay yan. Nung bata yan, sanay yan tumakbo sa mga tito. Okay. Napilisan mo bago dumating yung mga tito. Kasi sirain lang naman nila yung pader na yan. Sunod, maraming salamat. 3, 2, 1, go! Dami desu! Wag! 機械みたいに可愛く Iwas tingin technique. ショタボでダメだよ Nasip-sip yung chakra ko doon. Sunod na. From Rafi. What kind of brusher are you? Maganda yan, panoorin yan. Hindi yan puro ganyan kung iniisip nyo. Ano nga bang title nito? Yung story kung ano yung Japanese ng story, yun eh. Yun yung lahat eh. Monogatari! Sabi ko sa... Ano ko eh! Pero maganda siya kasi yung kanya pagkaka-animate. Yung para siyang mga scenic. Yung mga ganun. Yung parang landscape yung mga shots o landscape yung mga animation. Maganda rin yung mga color palettes. Iba siya sa normal na anime na napapanood mo. Kaya kung medyo masa aesthetic ang habol nyo, at maganda rin naman yung storya. Hindi siya bara-bara lang dahil magaling naman yung studio sa gumawa no. Ayun, Shaft. Kaya kilala naman siguro ang Shaft. Sunod, from Riku. Alala ko na naman! Leche! Isabela! Hindi! Ayaw! びっくりした Bikurista! ごめんなさい木登りしてたら素敵な曲が聞こえたからつい素敵な旋律ねなんて曲でも恥ずかしいからみんなには内緒ね Sukashi daw, no? Kinakabahan ako habang tumatagal. Alam yung mukha niya. Hindi! Tumama sa pangalan ko. Naku, tumakbo ka na mga bata! Hindi! Okay lang. I'm not Daijobu sa aking naririnig. Tama na. Sunod. Soto anime adaptation. Leche Kiel. From Arielo anime opera anime alam mo yan, di ba? Hype talaga ang anime tapos ending para mapapaisip ka sa buhay mo. Minsan ang buhay parang spaghetti, laging pababa ng pababa. Yep. Pa-downward spiral, yung mga pinapanood nating mga basura sa internet. At ito na ating buhay. Wow! Parang anime ending, di ba? Kailangan malungkot para ma-hype ka uli sa intro. Naglabas ulit tayo ng isa pang anime na video. Kaya huwag tayo like. Lagi nyo ilalike mga Konichiwa. Pag lumalagpas ng 20k likes, ilalabas agad natin. Na pinadala sa atin ng mga admin Konichiwa. So huwag like, share sa mga mahilig sa opay nyong friends. So huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Tazunero no Tamarwar na ilwe.